yan ng konteksto. Mm. Yung talakayan sa recruitment na pinagsimula natin kanila. Uh, una, ang recruitment ng CPP, NPA, NDF ay nangyayari sa dalawang pamamaraan. Sa armado at hindi armado. Uh, ang ibig kong sabihin na uh, misana ni Sana, sa ating mga tagapakinig at tagasabaybay, ang uh, recruitment ng CPP, NPA, NDF ay uh, nagaganap sa mga eskwelahan, paaralan, mga pabrika at ganoon din sa kanayunan kung saan direkta nagre-recruit ang NPA. Pero ay isa lang ang namumuno at kumukupas niyan, ang Communist Party of the Philippines. Uh, pangalawa, yung recruitment either sa kanayunan o sa kalunsuran o sa mga pabrika o sa mga universidad, ang recruitment ay nagsisimula sa issues, mga problema at mga hinanaing ng mga mamamayan Tungkol sa kakulangan ng maayos na pamamahala, either local governance or national governance, pareho po itong nagiging problema sa matagal na panahon kung kaya hindi mararamdaman ng taong bayan ang uh, suporta at uh, programa ng gobyerno. Ang dahilan niya na uh, Hana ay uh, nagiging uh, daan ito upang magkaroon ng uh, oportunidad na makapagpropaganda at makapag -agitate ang uh, CPP, NPA, NDF recruiters. That's number one. Pangalawang uh, forma sa recruitment, nagsasagawa sila ng mga radicalization at mga indoctrination na sa matagal na panahon hindi ito na-challenge ng government. What do I mean for that? Ang mga propaganda nila at mga doktrina, libreng-libreng na ipapaglaganap nila at nagagawa sa mga universidad, komunidad, kolehiyo at mga barangay na walang challenger hindi na-challenge nacha ng government ang mga propagandang ito. And for the longest time, nagdo-dominate ito sa hanay ng mamayan. Lalo na sa mga kabataan at mga estudyante na very critical at uh, idealist. Ang kanilang damdamin, nakikita nila na kapag may kahirapan at may mga issue tungkol sa corruption, ang kanilang idea ay eh, may problema ang pamahalaan. Kung hindi tutugunan ang mga issue na yan, kakulangan ng pabahay, servisyong pangkalusugan, at mga problema sa edukasyon, trabaho, at iba pang mga batayang problema ng lipunan. Madali pong gamitin ito ng CPP, NPA, NDF para pang tamon o kanilang icing doon sa kanilang indoctrination. Mayroon po kaming tinatawag dyan sa CPP, NPA, NDF na political agitation, political education, theoretical foundation, and ideological development. Lahat yan ang patutunguhan ay uh, radicalization, pagpapalalim ng doktrina sa paniniwala na kung hindi mababago ang gobyerno sa pamamaraan na dapat radical at fundamental na pagbabago, including ang paggamit ng marahas na pamamaraan o yung armadong pagkilos ng mamamayan, hindi makakamta ng mamamayan. Ang kanilang mga uh, kalayaan at mga karapatan at kagalingan, those propaganda, uh, mga kapatid, mga kababayan, Uh, na ginagawa ng CPP, NPA, NDF, naglaganap yan at nagpatuloy until dumating ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kung saan ang mga issue at mga pangangailangan ng mamamayan sa iba't ibang komunidad at sektor tinutugunan ng government step by step of the way sa pamamagitan ng good governance at ipinapaliwanag ang tinatawag na whole of government approach at ang whole of nation approach in the last two years at least. Pangatlo, ang recruitment nila, uh, lalo na sa urban areas ni Sana at sa ating tagapakinig at mga tagasubaybay, iniikutan po nila palagi ang batas. Ginagamit nila ang batas, ang democratic space, at ang mga legal institutions natin para makapagkunwari sila na hindi sila konektado sa armado. At first, so doon po pumapasok ang papel ng mga front organizations na ito. For example, ang Anakbayan Kapataan Party. League of Filipino Students, CEGP, or College Editors Guild of the Philippines, NUSP, and a lot more of front organizations, uh, hindi po ito kaagad mapipigilan ng government ang kanilang pag-exist dahil ginagamit nila ang konstitusyon tungkol doon sa Article 3 uh, Bill of Rights kung saan may karapatan ang mamamayan na magbuo ng kanilang uh, malayang mga asosasyon at mga grupo for as long at hindi ito umawak ng armas o nagbabiolate ng batas. On that process, Ms. Hanna, sa pamamagitan ng urban operations na ito, effectively ay nai-infiltrate nilang sektor, nagagamit nila ang radicalization, na itatago nila sa democratic space, at ang pinakamalala, nagagamit nila ang batas para mag-infiltrate sa ating mga institusyon. Sa public school system, nire-recruit nila ang mga guro at kabataan at mga empleyado. Sa ating mga government hospitals, ginagawa nila ito sa mga doctors and nurses at pati na rin sa government employees and even sa ating mga overseas Filipino workers and Filipino communities. Bakit? Dahil hindi alam ng gobyerno noon sa nakaraang mga administrasyon kung paano niya haharapin itong seemingly ay harmless o hindi delikado, kunwari, na mga recruitment activities at mga organisasyon na nagpapakilalang progresibo, militante, o kaya mga human rights defenders o mga simpleng aktivista until nagkaroon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kung saan ang recruitment process na bibigyan ng uh, explanation, pagbubunyag at mga paglalantad coming from those who operated about this kind of modus operandi kagaya namin yung mga former cadre na tumutulong sa NTFL Cup. And on that note, ha, misana, kaya na mayagpag ang CPP, NPA, NDF dahil marami silang mga ginagawa, lalo na sa aspects ng political operations, sectoral infiltration, propaganda agitation, and political educational indoctrination process, including sa alliance building nila, na naitatago nila ang underground component. Pag sinabi natin na itatago nila, I'm, I'm talking about the urban operations. Yung sinasabi ni General Parlade at ni Yusik Badoy palagi na revolutionary dual tactics ang ibinubunyag namin, hindi red tagging. Kasi kailangan may paliwanag at may uh, maipaalam sa mamamayan na hindi totoo na itong mga front organizations nila sa bawat sektor, sa ilalim ng bagong aliansang makabayan at mga party list nila, hindi totoo na walang koneksyon sa underground. Pag sinabing underground, ito yung konektado sa CPP, NPA, NDF. Ito ang konektado sa armado. Ang uh, nakakabahala, nagagamit nila as maskara itong mga front organizations and front operations nila upang makapag-infiltrate ng armadong koneksyon sa iba't ibang sektor ng ating lipunan, including religious, media, professionals, even sa mga government employees natin. Kagaya ng nangyayari sa maraming mga chapters na itanayo ng Communist Party through sa pagbubuo ng courage, Alliance of Concerned Teachers, at pati na rin sa Alliance of Health Workers. So the recruitment, the infiltration, radicalization, at ang pagbubuo ng underground operations ng CPP, NPA, NDF ay hindi katang isip ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Matagal na itong nangyayari at nagagawa nila ng libreng-libre -libre dahil sabi ko nga, naiikutan ang batas, nabubutas ang batas, nagagamit ang batas at nababaliktad ang batas laban sa gobyerno at pabor sa kanila. Kaya hindi mo sila basta-basta matatanggal sa party list kasi nalulusutan nila ang eleksyon. Hindi sila nabubunyag. Hindi naman Communist Party ay nagpapatakbo eh, ng kanyang partido. Pero ang party list na ito, yung lima, Anakbaya, akabataan, anak pawis, bayan muna, uh, act teachers at Gabriela Women's Party, lahat ng ito binoo, kinukumpasan, pinamumunuan ng mga kadre at operatiba ng CPP. Therefore, they are part of the entire infiltration machinery and grand scheme para linlangin ang mamamayan. But because mayroon silang legal cover sa mga batas natin, nahihirapan tayong mapigilan ito and may it made them survive for the last five decades. Kaya tama ang binabanggit ni General Parlade na dapat tutukan natin ang recruitment, tutukan natin ang kanilang modus operandi, ang kanilang scheme upang nang sa ang mga concerned agencies, ang mga concerned stakeholders, mga magulang, mga kabataang nakikinig sa atin ay hindi po sila basta-basta magiging vulnerable para sila po ay malinlang, maisahan at maikutan nitong front operations and revolutionary dual tactics na ginagamit ng CPP, NPA, NDF for them to be able to establish both their front and above ground cover operations integrated with underground operations supporting their armed terrorism, one in the same, in an area seemingly akala mo wala sila. Nandyan pala sila. Iyon ang misteryo ng kanilang recruitment process and building of organizations na sa matagal na panahon hindi na ibubunyag. Ngayon lang sa pagkakaroon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict.